suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi ito, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang Amen, amen. Mapagpalang araw po muli sa bawat isa po sa atin. Salamat sa ating Panginoon na muli binigyan niya po tayo ng pagkakataon upang tayo po ay magsama-sama. Amen, upang pagbulay-bulayan ang kanyang salita, magbigay kalakasan, encouragement. Amen. Dahil po dito sa mundong ito, makikita po natin ang kaguluhan. Amen. Ang walang kapayapaan. Amen. Dahil nakikita po natin, bansa sa bansa, nag-aaway-away, amen. Kaliwat kanan po ang problema, amen. Kung makikita po natin, wala pong katiyakan, amen. Pero sa ating Diyos, sa ating pong Panginoon, tayo po ay secured, amen. Meron po tayong katiyakan, meron po tayong security sa kanyang piling, amen. So sa pagkakataong ito, tayo po ay muli, hindi mo ko panandalian at tayo po ay manalangin and anyayaan po natin ang banal na spirito sa pagkakataong ito. Aming Ama, salamat sa araw na ito na ibinigay niyo po sa amin. Lord, ang pagkakataong ito na kami, O God, ay bulay-bulay ng iyong salita. Itong salita mo, O Diyos, na siya pong bibigay sa amin ng kalakasan. Lord, ang kapayapaan na nagbumula sa iyo. Sabi mo sa iyong salita, O God, the peace that passeth all understanding. Na kung minsan, O Diyos, hindi po namin maintindihan ang sitwasyon. Pero dahil meron po kaming kapayapaan na nagmumula po sa inyo, Lord, kami, Panginoon, ay panatag. Ang aming kalooban ay panatag. Kahit nakikita po namin sa realidad ng mundong ito ay wala pong patutunguhan. Salamat po sa mayaman mong biyaya sa bawat isa po sa amin. At Lord, sa pagkakataong ito namin pong pag-aaralan ng iyong salita, mangusap ka sa bawat isa sa amin. Turuan niyo po ang bawat isa po sa amin na makinig sa pagkilos ng aming banal na spirito. At tulungan niyo rin po ang iyong lingkod na siya pong magbabahagi, O God, pawang salita mo lamang kung siyang lumabas sa aking bibig. At kayo ang maluwalhati, madakila. Banal na spirito, malaya ka pong kumilos sa aming kaligitnaan. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen and amen. Amen. Amen.
Ang pag-usapan po natin sa pagkakataong ito ay patungkol pa rin po sa covenant. Amen? Dahil ito pong buwan ng Hunyo ay about covenant, everlasting covenant. Amen po ba? Kukunin po muli natin ang ating pong teksto sa pag-uusapan po natin. Dito po sa Jeremiah 32:40. Amen? Alam ko po, palagi niyo pong naririnig simula po nung pagpasok ng Hunyo. Amen? Pero sabi po ng banal na kasulatan na faith comes through hearing and hearing the word of God. Amen? Huwag po tayo manghinawa, huwag po tayo mapagod, huwag po tayo magsawa na makinig at makinig ng salita ng Diyos. Amen? Bakit po sinabing paulit-ulit na makinig? Amen? Because we have physical ears and then we have spiritual ears. Amen? Hindi lamang po physical ears ang atin pong bubuksan. Amen? Maging po ang ating spiritual ears na pag pumasok po sa ating physical na tainga, amen, ito po ipapasukin natin sa atin pong spiritual na pandinig. Amen? Dito po sa Jeremiah 32:40, sabi po rito, and I will make an everlasting covenant with them. Ito po ang mensahe ng Diyos. That I will not turn away from doing them good. But I will put my fear in their hearts so that they will not depart from me. Ang Diyos po ang magpala sa pagbasa ng kanyang salita. Amen? Patungkol po sa covenant, binanggit po rito through the prophet Jeremiah ang patungkol po sa covenant. Ano po ba itong covenant? Amen? Covenant, ay makikita po natin, covenants are bonds God makes with individuals, amen, or nations in order to accomplish His redemptive plan. Ulitin ko po, covenants are bonds God makes. Ito po nanggaling sa Diyos mismo. Siya po ang lumikha. Amen? Siya po ang may akda with individuals or nations. So pag nakipagtipan ang Diyos, amen, ang tipan na yan ay nagmumula sa Diyos. Makikita po natin mamaya ano ba talagang kahulugan ng iba pang kahulugan ng covenant. The word covenant in Hebrew means to cut. Amen? It pictures how blood was often used to seal or confirm a covenant. It pictures how blood was often used. Makikita po natin, even in the Old Testament, amen, nangangailangan pa rin po ng dugo. Amen? It pictures how blood was often used to seal or confirm a covenant. Naalala po ba natin, mga kapatid, nung tayo po ay nag-aaral pa sa elementary at high school, di po ba, about yung mga ninuno po natin, when they make a treaty, when they make an agreement, ano pong ginagawa? They have to cut themselves at ipapatak sa isang lalagyan. Lahat po sila na naroon sa lugar na yon na nakikipag-agreement, in agreement, amen, ano pong ginagawa? Nagpapatak po sila ng dugo, bawat isa. And then, yung dugo po na yon, ayon po sa history, they have to drink it. Amen? Bilang patunay na kabilang po sila sa agreement na yon o sa treaty na yon. Amen? So, dito po sa binasa po nating kahulugan ng covenant, amen, nangangailangan din po ng dugo. Amen po ba? The word covenant in Hebrew means to cut. Amen? It pictures how blood was often used to seal or confirm a covenant. God instructed Abraham to take certain animals nung inutusan po ng Diyos si Abraham. Amen? Nung nakipagtipan po ang Diyos kay Abraham. Cut them in half. So meaning to say, pag hatiin yung animal, natural po na meron pong lalabas na dugo. And place each half opposite the other. At this point, makita po natin, ayon po sa Bible.org, when establishing ancient covenants, it was customary that both parties would walk between the two halves of the dead animals, essentially saying, let this happen to me if I don't fulfill my part of the covenant. Amen? But in a surprising move, God Himself walked between the dead animals. Essentially,
Ulitin ko po, saying, let this happen to me if I don't fulfill my part of covenant. But in a surprising move, God Himself walked between the dead animals. Ayon po sa verse 17 ng Genesis 15. Essentially declaring, let this happen to me if I don't fulfill my part of the covenant. In other words, God promised to bear all the responsibility of fulfilling His covenant with Abraham. Amen? Alam po kasi ng Diyos, amen po ba, na hindi kayang tuparin ng tao ang kasunduan. Amen? Ang Diyos po, kaya pong tumupad sa kasunduan. Amen? Ito pong pag-usapan po natin ngayong umagang ito is about covenant. A sacred agreement. Amen? Covenant, a sacred agreement. Amen? Tuloy po natin. Sa Genesis 15, verses 9 to 10, ito po yung kung saan nakipagtipan po ang Diyos kay Abraham. So He said to him, bring me a 3-year-old heifer, a 3-year-old female goat, a 3-year-old ram, a turtle dove, and a young pigeon. So makikita po natin, pag nakikipagtipan po ang Diyos, nagre-require po siya ng handog. Amen? At yung handog po na yon, hindi basta-basta handog. They have to do, amen, meron po silang kailangan gawin sa handog na yon. They have to cut it, they have to kill that animal. Amen? So makikita po natin para maselyuhan yung covenant ng Diyos at ng tao. Verse 10, then He brought all this to him and cut them into down the middle and placed each piece opposite the other. But He did not cut the birds in two. Jump po tayo sa verse 18. On the same day, the Lord made a covenant with Abram, saying, to your descendants, I have given this land from the river of Egypt to the great river, the river Euphrates. Makita po natin ang isang kahulugan po ng covenant. It is a bond that God made. Amen? Ito po ay tipan, ang Diyos mismo ang may likha. Amen? Nakikipagtipan siya sa tao, nakikipagtipan siya sa isang bansa, pero makikita po natin, whenever God make a covenant with a person, with individuals or nations, may requirement po ang Diyos. Amen? Na dapat ialay. And it requires blood. Amen? Ano po ba ang pagkakaiba ng covenant with other forms of agreement? Amen? Covenant versus other forms of agreement. Sabi po natin kanina, sa covenant, it is a bond that God makes. At pinamagatan po natin ito na covenant, a sacred agreement. Bakit sacred agreement? Covenant, isang pakahulugan po ng covenant is a unilateral agreement. Unilateral agreement. It is the highest and most sacred form of agreement. Bakit po unilateral? Bakit po highest form? Because ang covenant, it is God-made. Ang Diyos po may likha. Amen? Kaya tinawag natin siyang sacred. Tinawag natin siyang highest and most sacred form of agreement. Bakit po unilateral? Amen? Because whenever we say unilateral, amen, isa lamang po nag-a-agree. Halimbawa po, ang government po natin, napapabalita po natin na insurgency sa isang bansa, bansang Pilipinas, di po ba? Pag may kaaway po ang bansang Pilipinas, like for example, the New People's Army, minsan nagde-declare ang New People's Army at ang government ng bilateral agreement. When we say bilateral agreement, bawat isa po dapat ay tumupad sa napagkasunduan. Amen? Dahil pag ito pong isang partido ay hindi tumupad sa napagkasunduan, automatically, ang agreement po na yan
ay burado na. Automatically, ang agreement na yan ay dissolved na. Kasi bilateral. Amen? Pero po, pag unilateral, minsan nagde-declare ang government ng unilateral agreement. So kahit na may insurgency, kahit lusubin pa, amen, ng New People's Army ang government, amen, bounded pa rin. Yung government, nato pa rin yung binitawang agreement. That is unilateral. Amen? Same holds true po pag sa New People's Army, pag nag-declare sila ng unilateral ceasefire, so kahit po ang tropa ng gobyerno lusubin ang New People's Army, hindi po gaganti ang New People's Army because nag-declare po sila ng unilateral ceasefire. Amen? Another example po. How about po, pumunta muna po tayo dito sa other forms of agreement. Kung ang covenant po ay unilateral agreement, ang other forms of agreement naman po ay bilateral in nature. Amen? Halimbawa po, yung treaty, yung compact, amen? At iba pa pong mga kasing kahulugan ng salitang mga yan, it is a bilateral agreement. Amen? Halimbawa po, ang marriage ng isang bansa, marriage po natin dito sa bansa natin at sa iba pang bansa, di po ba? Kaya nga po tinawag dati itong marriage contract. Ngayon po pinalitan na nila ng marriage certificate. Amen? Kasi po may hangganan. Amen? Yun po yung tinatawag natin bilateral agreement. Pag yung isang partido, halimbawa, yung example po natin, ang isang husband or isang wife, ay hindi na po tumutupad sa napagkasunduan nila bilang buhay mag-asawa, ano pong ginagawa nila? They have to file annulment dito po sa bansa natin. Amen? Sa ibang bansa naman po, they have to file divorce para magkahiwalay na po sila. Amen? Dahil po, ang pinasok po nilang agreement ay bilateral in nature. Amen? Ganun din po sa tinatawag po nating bansa sa bansa. Amen? Meron po tayong tinatawag na treaty between nations. Pag itong isang bansa na to, hindi na po tumupad sa napagkasunduan, eventually, madidissolve na po yung agreement na yan. Amen? That is covenant versus other forms of agreement. Made for the betterment of His people. Amen? Nilikha po ang covenant para sa ikabubuti ng kanyang mga anak, ng kanyang bayan. Amen? When He made the covenant, He is bounded to fulfill it. Amen? It is made for our security. Kaya po isa definition kanina, covenants are bonds. Amen? God makes. Sa isang institution, especially kapag sa financial institution pumapasok ang isang empleyado, minsan nagre-require sila ng bond. Amen? Kung saan, security po ito ng kumpanya. Amen? Na kung meron pong gawin na hindi maganda ang empleyado, ano pong gagawin? Kukunin po nila dun sa ibinigay na bond ng empleyado. Amen? So, ganun din po sa covenant. Covenant are security or bonds para bonds God makes. Amen? It is our security. Kaya po nilikha ng Diyos ang isang covenant. Amen? Dito po sa Joshua chapter 9, makikita po natin dito, meron pong passage dito na kung saan ang bayan po ng Israel sa pamumuno po ni Joshua, amen, nakipagtipan po sila sa isang lipi na kung saan sa katotohanan, ito po ay kaaway na lipi ng Israel. Pero po dahil sa nabalitaan po ng bayan na to, kung paano po lusubin, paano po talunin ng Israel ang kanilang mga sinasakop. Amen? Gumawa po sila ng kaparaanan. Amen? Nakipag-atipan po sila. Amen? Sa bayan ng Israel na hindi po nalalaman yung true nature. Amen? Yung talagang katotohanan sa pagkikipagtipan ng bayan na ito sa bayan ng Israel. Amen? Basahin po natin sa Joshua chapter 9 verses 1 to 5.
And sabi po dito, and came to pass when all the kings who were on this side of the Jordan, in the hills and in the lowland, and in all the coasts of the great sea, toward Lebanon, the Hittite, Amorite, Canaanite, Perizzites, and Hivites, and the Jebusites, heard about it, that they gathered together to fight with Joshua and Israel in one accord. Makikita po natin kung gaano kalakas, amen, ang bayan po ng Israel nung panahon na yon, na kahit nagsama-sama na yung kanilang mga kaaway na bansa para lang talunin sila, para lang lusubin sila. Sa verse 3, sabi po rito, when the inhabitants of Gibeon heard what Joshua had done to Jericho and Ai. Alam naman po natin kung paano po binagsak ng Diyos ang bayan ng Jericho at Ai. Amen? Paano po i-crumple down ng ating Diyos ang walls of Jericho? Paano po lusubin ng bayan ng Israel ang Jericho? Amen? So ito pong bayan ng Gibeon, they work craftily. Kumbaga sa layman's term, naging mautak sila. Amen? They worked craftily and went and pretended. Amen. Nagkunwari daw po itong Gibeon na to be ambassadors. And they took old sacks in their donkeys, old wineskin torn and mended. Amen. Nagkunwari sila na taga malayong lugar sila. Na hindi sila kabilang dun sa mga naisakupin ng bayan ng Israel. Verse 5, old and patched sandals on their feet, and old garments on themselves. And all the bread of their provision was dry and moldy. Para lang ipakita kay Joshua, galing kami sa malayo, tignan mo itong mga dala-dala namin. Dati, maayos ang aming kasuotan. Pero sa sobrang layo, titignan mo ngayon, gula-gulanit ang aming suot. Amen? Yun po ang dahilan, ginawang dahilan ng Gibeon, bayan ng Gibeon. Sa verse 15, napaniwala po itong si Joshua. So Joshua made peace with them. Amen? And made a covenant, hindi lamang po peace, made a covenant pa with them to let them live. Alam po natin na itong covenant, it is an agreement that is sacred. Amen? Napaka-sagrado po ng agreement na to sa harapan ng Diyos. Made a covenant with them to let them live, and the rulers of the congregation swore to them. Amen? Yung council po ni Joshua, pumayag din na sila ay makipagtipan sa kanila. Jump po tayo sa verse 18. Nung nalaman po ni Joshua ang tunay na dahilan, amen, itong mga Gibeonites na to, wala na po siyang magawa. Amen? Bakit po? Kasi nailatag na po, naibaba na po, nakipag-atipan na sila sa Gibeon, kaya wala po silang ibang pwedeng gawin, kundi sumunod sa napagkasunduan, na hindi po sila paparusahan, hindi po sila papatayin. But the children of Israel did not attack them. Verse 18. Because the rulers of the congregation had sworn to them by the Lord God of Israel. And all the congregation complained against the rulers. Nagalit po yung bayan mismo ng Israel. At ipinaliwanag po ng kanilang council. Then all the rulers said to all the congregation, we have sworn to them by the Lord God of Israel. Now therefore, we may not touch them. Kaya nga po, kung nakikipagtipan po tayo sa Diyos, nakikipagtipan po tayo sa ating kapwa, we must see to it, amen, we are swearing to the Lord God mismo. Amen? Sumusumpa din tayo sa harapan ng Diyos. Hindi lamang po dun sa katipan natin. Amen? Lumipas po ang panahon, lumipas po ang maraming generation. Dito po sa 2 Samuel chapter 21, maaari po nakaligtaan na, hindi na po naipasa sa mga sumunod na henerasyon yung kanilang tipan sa bayan ng Gibeon. Dumating po dito po sa panahon na ni David, ni Saul. Amen?
makikita po natin kung ano ang nangyari sa tipan na yan. Amen? Verse 21, chapter 21, verse 1 ng 2 Samuel. Now there was a famine in the days of David for 3 years. Year after year. Amen? May salot. Amen? May tagutom. And David inquired of the Lord. Nagtanong siya, Lord, ano ba nangyayari sa amin? Ano ba nangyayari sa aming paligid? Bakit merong ganitong pestilence? Bakit may ganitong pagsubok? And the Lord answered. Kita po natin. And the Lord answered David, it is because of Saul and his bloodthirsty house, because he killed the Gibeonites. Makita po natin the consequences of not. Amen? Yung hindi po pagtupad sa tipan. Nagkaroon po ng consequences ito sa panahon na ni David. Si David mismo hindi po niya alam. Maaring si Saul hindi po niya alam na meron palang tipan ng kanilang ninuno sa mga Gibeon na hindi kailanman sila dapat parusahan, kailanman dapat patayin. Amen? Kaya po ang covenant existing throughout all generations. Amen po ba? Ganun po kasagrado, ganun po kahalaga ang isang tipan. Sumagot po ang Diyos sa nangyayari, sa tanong po ni David, sa mga nangyayari sa kanyang paligid. It is because of Saul and his bloodthirsty house, because he killed the Gibeonites. Diyan po tayo sa verse 8. Therefore David said to the Gibeonites, kinausap po niya ang mga Gibeonites, what shall I do for you? And with what shall I make atonement that you may bless the inheritance of the Lord? Amen? Kung titignan po natin, kahit bayan na po ng Diyos, amen, ang Israel, wala po siyang pinipili. Amen? Bakit po? Kasi ganun po kasagrado ang isang tipan. Ganun po binibigyan ng halaga ng Diyos ang isang tipan. Amen? Na kung nakipagtipan, amen, He is bounded to fulfill it. He is bounded to do it. Kaya nagtanong ngayon si David sa mga Gibeon, anong pwede namin gawin para lang matanggal yung salot na ito, para lang umayos muli ang buhay ng mga tao ng Israel? And with what shall I make atonement? Ano ang kapalit? That you may bless the inheritance of the Lord. Verse 4, sabi po ng mga Gibeonites, we will have no silver or gold from Saul or from his house, nor shall you kill any man in Israel for us. So he said, whatever you say, I will do for you. Ito po ang kapalit na hinihingi ng Gibeon. Then they answered the king, as for the man who consumed us and plotted against us, that we should be destroyed from remaining in any of the territories of Israel, let 7 men of his descendants be delivered to us, and we will hang them before the Lord in Gibeah of Saul, whom the Lord chose. And the king said, I will give them. Amen? Yun po ang hininging kapalit ng mga Gibeonites. So makikita po natin mga kapatid, ito pong tipan na ginawa ni Joshua sa mga Gibeon, amen, is still existing hanggang sa dumating po yung panahon ni David. And still existing matapos po ang panahon ni David. Amen? Kaya ang covenant po is very sacred sa ating Panginoon. He is bounded to do it. He is bounded. Actually, ginawa po ang covenant, it is for our own sake. It is for our own security. Kaya makikita po natin sa buhay po ng mga Gibeonites, di po ba? Yung pakikipagtipan nila, it's for their own security. Amen? Ganun po kahalaga ang pakikipagtipan. Amen? So, ganun din po ang pakikipagtipan ng Diyos sa tao. Ginawa po ng Diyos ang isang tipan para lamang po sa ikabubuti ng kanyang bayan, para po sa ikabubuti ng bawat isa po sa atin. Covenant is the highest and most sacred form of agreement. Amen?
When God made the covenant with His people, He is bounded to fulfill it. Kaya nagtatanong po tayo mga kapatid, ano ba tong covenant na to? Bakit nga ba may covenant? Hindi ba sapat yung agreement? Hindi pa ba sapat yung treaty? Hindi pa ba sapat yung iba pang mga kasunduan? Dahil po ang covenant, it is the highest form of agreement. It is the most sacred of all the other forms of agreement. It is sacred from all other forms of agreement. Bakit po? Kasi ang Diyos mismo ang nagtatag nito. Amen? Ang tao po hindi kayang tumupad sa pinag-usapan. Kaya nga po nagkakaroon ng consequences. Amen? Pero ang Diyos po natin, He is faithful to fulfill what He has promised to us. He is faithful to do, amen, yung covenant niya sa kanyang bayan, sa bawat isa po sa atin. He is bounded to fulfill it. Although at times, makita po natin, His people are hardly to fulfill it. Nahihirapan po ang tao. Kaya nga po unilateral ang nature ng covenant. Na hindi man matupad ng tao, still existing pa rin ang covenant. Amen? Unlike po pag bilateral, pag hindi na po kayang tuparin ng tao, mabubuwag na po yung tipan natin sa Diyos. Pero hindi po. Ang nature po ng covenant ay unilateral. Ganun po kabuti ang Diyos natin. Alam po kasi niya na hindi natin kayang tuparin 100% in our entire life ang isang kasunduan natin sa Diyos. Kaya siya mismo ang bumaba sa level po natin. Amen? Ganun po siya kabuti sa atin. Covenant still remains, but there is corresponding consequences whenever we neglect to fulfill the covenant. Bakit po mayroong consequences? In order for us to be on the right track. Pagpapaalala lamang po ng Diyos yan na kailangan po tuparin natin yung napagkasunduan. Pagpapaalala lamang po ng Diyos yan sa pagmamahal niya sa atin na kailangan po natin maibalik yung ating focus. Amen? Dun sa ating Diyos na kung saan siya mismo yung nagtatag ng tipan na yan. Ito pong covenant nito can be considered a vow. Amen? Yung pangako mo sa Diyos. It must be fulfilled in order to enjoy the benefits why covenant was placed. It must be fulfilled, mga kapatid. In order to enjoy the benefits why covenant was placed. Amen? Kaya sa pagkakataong ito, ano po ba yung covenant mo between you and God? Ano ba yung covenant ng Diyos sa tao? Amen? Panghawakan po natin yun. Amen? Dahil po ang Diyos natin, He is bounded to fulfill it. Amen? Kaya nga po, babalikan po natin yung ating teksto dito po sa Jeremiah 32:40, and I will make an everlasting covenant. Bakit po everlasting? Amen? Hindi man po kayang tuparin ng tao, God is faithful. Amen? To fulfill it. Amen? Because it is unilateral in nature. Amen? Ganun po kabuti ang Diyos. Bumaba po siya sa level natin in order for us to cope up. Amen? Makasabay po tayo sa kanyang sa tipan natin sa ating Diyos. Amen? So, salamat po sa pagkakataong na binigay niyo po sa bawat isa po sa atin na nakasama po namin kayo sa pagbubulay-bulay ng kanyang salita about covenant, how sacred this agreement is, how covenant, a sacred agreement is. Amen? Kaya whenever we read about covenant, amen, makikita po natin how sacred it is, how important it is. Amen? Because it is established by our God. Amen? Salamat po sa ating Diyos sa pagkakataong ito. At salamat, alam ko na meron po tayong napulot na aral mula po sa ating Panginoon. Tayo po manalangin. Salamat po aming Ama sa pagkakataong ito. Salamat po na Ikaw, Diyos, ang nagpapaalala po sa amin, Lord, kung gaano po kaimportante, gaano kadakila, gaano po, Lord, kami mabe-benefit if we abide, Panginoon,
sa covenant mo. Salamat po that you brought down yourself sa level po namin para lamang po mailaganap, maikasatuparan ang covenant mo sa iyong mga bayan, sa iyong lingkod, sa iyong mga lingkod. Salamat po sa pagkakataong ito. Kayo lamang ang maluwalhati, mapuri. At Lord, ini-entrust po namin ang aming buhay sa iyo. Patuloy po kayong magpaalala sa amin, Lord, how faithful you are, how good you are, and even your covenant sa iyong bayan. We honor you, we glorify you. This we ask in Jesus' name we pray. Amen and amen. Pagpalang gabi po muli sa bawat isa sa atin. God bless you.